Magandang araw sa inyo, Sir Casper. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Daryl. Ang kwentong ito ay hindi ko po karanasan. Sapagkat karanasan ito ng aking ina, na itago na lang natin sa pangalang Meryl. At ng nakababatang kapatid niya na si Claire. Taong 1990, sa probinsya na hindi ko na lamang babanggitin. Nang panahong ito, nasa high school na si Mama Meryl. Samantalang yung kapatid niya ay elementarya pa lamang. At tuwing wala silang pasok ay nagtataba sila ng damo sa bakanting lote ni Mr. Ronaldo. Isa itong matagumpay na negosyante sa aming lugar. Yung tahanan ng lalaki ay matatagpuan lang rin naman malapit sa bakanting loteng iyon. Ipinagbibili niya ito kaya hindi niya hinahayaang tumataas ang mga damo. Siyempre, dahil sa kagustuhan nila mama na magkaroon ng malaking baon mula Lunes hanggang Biyernes, nagtatabas nga sila. Hindi naman sila napapabayaan ng kanilang mga magulang. May baon rin naman na binibigay. Sadyang gusto lamang nila na may pangdagdag. Siya nga pala, ang kanilang ama at ina ay madalas na wala sa bahay dahil magsasaka ang mga ito. Umaalis ng umaga at umuwi kapag magdidilim na. Samantala, nung araw nga ng Sabado, nagtaba sila ng damo. Nagsimula sila sa umaga at natapos ng hapon. Ito ay nangyayari kapag sasapit na ang 3:00. Sir Casper, hindi naman mainit sa kanilang kinapupestuhan dahil ang lugar ay napapaligiran naman ng mga puno. Binabayaran naman kaagad sila ni Mr. Ronaldo kapag natatapos na nila ang mga gawain. Pagkatapos niyon ay nagpapahinga sila ng 2 oras sa tahanan. At pagsapit ng 6:00 ng gabi, pag medyo papadilim pa lang, bumibili sila ng ulam sa kabilang lugar. Paborito kasi nilang 2 ang ihaw-ihaw. Silang 2 lang naman ang kumakain nito samantalang ang ama't ina nila ay hindi. Malayo-layo rin ng konti ang nilalakad nila bago makarating sa ihawan. Bumibili sila ng isaw at barbecue. Kaya naman, pagbalik nila ng tahanan, napagsabihan sila ng ama't ina. Huwag kayong bumili ng madalas na ganyan ha. Baka magka-hepatitis pa kayo at magkasakit kayo sa atay. Baka hindi maayos ang paggawa ng sausawan ha. Wika ni Lola. Oo nga mga anak, dapat lutong bahay lang ang kainin ninyo. Dagdag pa ni Lolo. Nay, Tay, pagbigyan nyo na kami. Total ay Sabado lang naman kami kumakain ito. Tsaka malinis naman ang pagkagawa nito. Suki na namin yung nagtitinda nung madalas pa kaming bumili nito. Paliwanag ni Mama Meryl. Pagkatapos ay naghapunan na nga silang mag-anak. Pagkuhay nakinig sila ng radyo sa kwarto. At nang makaramdam na sila ng antok ay natulog na. Pagsapit ng 2:00 ng madaling araw ay biglang naalimpungatan si Mama. Paano ba naman? Ay parang mayroong tumawag sa kanyang pangalan. Imposible namang si Tita Claire iyon dahil naaaninag niya na. Himbing sa pagtulog ito. Pero naisip niya na baka si Lolo o si Lola iyon. Kaya ang ginawa niya ay bumangon siya sa papag at binuksan ang pintuan. Sa loob-loob ay baka nasa labas ng pintuan ng isa sa kanilang mga magulang. At siya ay tinatawag nito. Pero nabungaran naman niya na walang tao sa labas ng kanilang kwarto. Tumapat pa nga siya sa silid nila lolo at lola.
Nalaman niya na himbing ang mga ito na natutulog. Paano ba naman? Narinig niya na nagsasagutan ito ng mga hilik. Kaya ang ginawa niya, bumalik na lamang siya. Naaktong hihiga na siya. May nadungaw siya sa labas ng bintana na isang kambing. Malaki ito at kakaiba ang kustura. At nang makita siya nito, dali-dali na itong tumakbo palayo. Isinawalang bahala niya lamang iyon at inisip na baka hindi na malaya ng may-ari na nakwala ito. Isinara niya na lamang ang bintana ng maayos at itinabing ang kortina. Napahika ba siya bago bumalik sa pagkakahiga? Naisip niya na baka parte lamang ng panaginip yung narinig kanina. Maganda pa naman yung naging panaginip niya bago siya nagising. Masaya nga siya ng oras na iyon. Madalas pa nga ay ipinagdarasal niya na managinip ng maganda. Dati pa naman niya nararanasan na managinip ng maganda, lalo na sa oras ng 1:00 hanggang 3:00 ng madaling araw. Nalalaman niya ang oras kapag nagigising. Kapag nga nagigising siya mula sa isang magandang panaginip, ay lumiligaya ang kanyang puso. Isang klase ng kasiyahan na hindi kailanman mararanasan sa realidad. Bago nga siya malimpungatan ay napanaginipan niya yung crush niyang DJ. Gwapo kasi iyon at kapag nagre-request siya ng mga kanta sa telepono, ay pinapatugtog naman ito sa radyo. Sa panaginip ay nagkatuluyan raw sila nito at nag-date sa iba't ibang lugar. Aniya, napakasarap sa pakiramdam ng ganong klase ng panaginip. Yung alam mong hindi talaga mangyayari sa totoong buhay pero sa panaginip ay nagkakatotoo. Agad namang bumalik mula sa pagkakatulog si Mama. Kinabukasan, nagtungo sa bahay nila yung kasamahan nila lolo't lola sa pagsasaka. Ayon dito, patay na raw yung kalabaw na nag-aararo sa lupain. Naubos raw ang dugo at natagpuan na may kagat sa leeg. Ang hinala naman ng mga kasama nila ay baka sigbin raw ang may gawa niyon. Isang alagang hayop ng aswang na malahalimaw. Hindi naman naniniwala raon sina lolo't lola. Anila, baka nalason lang iyon. Medyo nakumbinsi naman ang kasamahan nilang iyon sa kanilang sinabi. Pero sa kabila nito, ang kagandahan nito ay papalitan naman daw ng amo nila ng panibagong kalabaw. Kaya hindi pa rin nila po problemahin iyon. Siya nga pala, nagtatrabaho lamang sa bukid sina lolo't lola sa isang mayaman na siyendero. Pagkatapos ng pag-uusap nilang tatlo, nagpaalam na sina lolo't lola na papasok na. Kahit nga araw ng linggo ay meron pa rin silang pasok. Ano ba yung itsura ng sigbi na tinutukoy ng katrabaho nila nanay? Tanong ni Tita Claire kay Mama. Hindi ko rin alam eh. Pero ang sabi, ayaw pa raw na alaga ng aswang. Sir Casper, matapos niya itong banggitin, sa hindi malamang dahilan biglang sumagi sa kanyang isip yung nakitang kambing noong nakaraang gabi. Hindi niya alam kung bakit niya iyon naalala. Mabuti pa tanungin natin si Lolo Fidel tungkol sa ganung hayop. Agaran niyang wika sa kanyang kapatid. Teka, sa kabilang lugar pa yung bahay ni Lolo ah. May iwang mag-isa ang bahay natin ate. Alalahanin mo na hawak ko naman ang duplicate na susi. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na. Aniya, sabay hata kay Tita Claire. Walang nagawa ang kanyang kapatid at ito ay sumama na sa kanya. Nang makarating na sila sa tahanan ng kanilang lolo,
Natanungan ni Mama ang tungkol sa bagay na iyon. Ang sabi naman ng matanda, ang mga sigbin raw ay kadalasang nasa anyong kambing at sumisipsip ng dugo ng hayop, gaya ng kambing, baboy, baka o kalabaw. Nagulantang naman si Mama sa narinig. Kagabi kasi ay may nakita siyang isang kambing na hindi pangkaraniwan ang laki. Kaya naman naisip niya na baka iyon nga ang sigbin. Binanggit niya naman sa matandang tungkol roon. Mukhang nasa panganib ka, Apo Merel. Ang sabi mo tumingin sa iyo ang sigbin. Alam mo ba na kung saan ang sigbin ay naroon rin ang aswang? Magdoble ingat ka, Apo. Nabanggit mo na ba ito sa nanang at tatang mo? Hindi pa po. Tayo-tayo na lang po ang dapat na makaalam nito. Kung ganoon, ano po ang gagawin ko para lubayan ng nilalang na iyon? Natatakot ako, Lo. Wika ni Mama. Wala kang ibang gagawin kundi ang magmatsyag lang rin at magsuot ng proteksyon. Wika ng matanda. At dahil inosente pa nito si Tita Claray, may sinabi ito. Protection po ba, Lolo? Kondom po ba? Nabigla naman ang matanda nang marinig yon. Samantalang si Mama, tinakpan niya ang bibig ng kapatid. Pasyensya na po, Lo. Masyadong inosente lang po itong kapatid ko. Nahihiya siyang humingi ng dispensa. Inosente pa ba iyan sa lagay na iyan? Nabanggit na nga ang ganyang bagay. Siya nga pala, yung tinutukoy ko na proteksyon ay isang habak. Suotin mo iyon palagi. Teka, ibibigay ko sa iyo yon. Wika ni Lolo Fidel. Dati itong manggagamot kaya alam nito ang mga pangontra. Kaya naman nang mabigay na ito sa kanya ay umuwi na sila sa kanila. Ayon kay Lolo Fidel, isuot niya raw iyon sa kanyang bewang. Iyon naman ang kanyang ginawa nang makarating na sa tahanan. Lumipas sa mga araw at gabi na hindi na nakita ni Mama ang kambing sa labas ng bintana. Dito na siya nakampante. Naisip niya na talagang pangontra nga iyon tungkol sa ganong uri. Pero dumating ang hindi inaasahan, kung saan nang sumapit muli ang Sabado at nang nagdadamo silang magkapatid, mayroong lumapit sa kanila na isang dalagita. Nagpakilala itong si Maribel. Anong kailangan niyo, Miss? Tanong ni Mama. May magaganap na piyesta sa susunod na linggo. Gusto niyo bang pumunta roon? Marami kaming handa. Wika ni Maribel. Sa hindi inaasahan ay biglang naengganyo sila Mama. Kaya ang sabi niya rito ay pag-iisipan na lamang muna nila. Nagpasalamat naman sa kanila ang dalagita at umasa ito na pupunta sila sa kabilang baryo. At pagkatapos nito ay nagpaalam na ito na babalik na sa kanila. Nang makaalis na ang babae, nagtaka silang dalawa kung bakit sila pumayag. Pero kagustuhan na rin naman nila na magkaroon ng bagong kaibigan. Kaya sa tingin nila ay wala namang masama roon. Mukhang mabait na rin naman kasi ang dalagita. Siya nga pala, hindi nito suot-suot ni Mama ang habak. Paano ba naman kasi? Ang reklamo niya ay nangangati na ang kanyang bewang. Hindi kasi siya sanay na may nakakapit sa kanyang bewang. At habang nagbibihis siya nang matapos na silang magdamo, nausisa ni Tita Claire ang tungkol roon. Ate, bakit mo hinubad yung proteksyon mo? Hindi ba't sabi ni Lolo Fidel
Huwag mo rahubarin iyon kapag nasa labas ng bahay. Abay, baka mapahamak ka. Sundin mo naman si lolo ate. Nasa kabinet, tinabi ko muna. Bakit? Nasa loob naman ako ah. Susuotin ko rin ito sa labas sa susunod. Dapat lang ate, binalaan ka na kasi. At kapag may nangyari sa'yo, hindi na namin pananagutan iyan ha. Pananagutan mo pa rin at mumultuhin kita. Pagbibiro ni Mama Merel habang siya ay tumatawa. Hindi na sila bumili ng ihaw-ihaw ng mga oras na iyon. Hinintay na lamang nila ang mga manggulang dahil si Lola na ang nagluto. Ayaw naman nila na magkaroon ng sakit. Samantala, nang sumapit muli ang gabi ay naalimpungatan muli si Mama. May narinig na naman kasi siyang parang tumatawag sa kanya. Napailing na lamang siya dahil sa oras na iyon ay hindi siya nakapanaginip ng maganda. Muli niyang tinignan ng kapatid ngunit gaya ng dati ay himbing na himbing pa rin ito. Nakakasiguro rin siya na hindi iyon sina lolo at lola. Dahil sa gantong oras ay tulog na ito at ano man ang kailangan sa kanya, hindi ba? At ano naman ang kailangan sa kanya, hindi ba? Nang maya-maya ay may sumagi sa kanyang isipan. Nakasarado ang bintana nito kaya naman binuksan niya. Hanggang sa nabigla siya sa kanyang nasilayan. Paano ba naman? Ay naroroon ang kambing na dati niyang nakita. Nasa tapat ito ng kanilang bahay at titig na titig sa kanya. Maya-maya pa, mas lalo niyang ikinagimbal ang sumunod na eksena. Paano ba naman kasi ay unti-unti itong yumuyuko. Hanggang sa ang ulo nito ay napunta sa bandang paanan. Hindi nagtagal ay naglakad ito ng paatras. Habang hindi pa rin ito binibitawan ang pagkakatingin sa kanya. Lalo pang kinikilabutan si Mama Merel ng maaninag ito na wala itong anino. Kaya naman, talagang pumasok sa isip niya na baka sigbin nga iyon. Sa kabutihang palad naman, Sir Casper, lumayo na ang nilalang. Kaso nga lang, may naan siya na isang malaking ibon sa himpapawid. Bagamat mataas ang lipad nito ay paikot-ikot lamang ito sa iisang lugar. Yun ay walang iba kundi sa malapit sa kanila. Kaya naman, para hindi na matakot ay sinara niya na ang bintana at kinuha niya ang habak na nasa cabinet. Kinabit niya ito sa kanyang bewang at siya ay bumalik na sa pagkakahiga. Pero hindi pa rin siya dinadalaw ng antok ng sandaling iyon. Isang palaisipan sa kanya kung ano ang pakay sa kanya ng elemento. Kinabukasan, habang nasa school si Mama Merel, nabalitaan niya yung ate ng kanyang kaklase ay nabiktima ng aswang. Buntis kasi ito ngunit nadat na lamang noong madaling araw na wala na itong buhay. Bukod pa roon ay naubos ang dugo at umimpis ang tiyan nito. Nawala na ang bata sa sinapupunan. Hindi alam ni Mama kung dapat bang paniwalaan ang mga narinig. Pero dahil sa mga nakikita niyang kakatawa tuwing gabi, parang unti-unti na rin sinasabi ng kanyang isip na maniwala rito. Nang sumapit ang lunch break, naisipan ni Mama Merel na kausapin ang kaklase niyang ito na si Tintin. Kaibigan niya rin naman ang dalagita. Nakikiramay ako sa nangyari sa ate mo, Tintin. Uwi ka niya rito. Maraming salamat, Merel. Ay siya nga pala. Gusto mo bang masilip si ate sa kabaong mamaya pag uwian na?
sabay ka na sa akin mamaya sa pag-uwi. Marami namang pagkain roon. Paanyaya sa kanya ng dalagita na bagamat kakabakasan ng sobrang lungkot, pinipilit pa rin nito na ngumiti sa kanya. Okay, Tintin. Sige. Pero wag mo sanang mamasamain ang tanong ko. Nakakasiguro ba kayo na aswang nga talaga ang may gawa nun sa ate mo? Oo, Meryl. Basta kapag uwian na ay sumama ka sa akin. Meron akong ipapakita na ebidensya. Nagtatanong naman ang isip ni Mama kung ano kaya iyon. Pero napagpasyahan niya na hintayin na lamang ang oras na iyon. At nang sumapit na nga ang uwian, pinaunan niya si Tita Claire na umuwi. Sasama kasi siya kay Tintin pero naging mapilit si Tita. Aniya, sasama rin raw siya. Kaya naman wala nang nagawa si Mama kundi ang payagan ito. Kahit na may posibilidad na magalit sa kanila ang mga magulang. Tuwing hapon kasi ay umuwi na rin sila at baka sila'y hanapin. Ngunit napagdesisyon na nila na magpapaliwanag na lamang mamaya. Hanggang sa makarating na nga sila sa burol. Sumilip ang magkapatid sa kabaong. At bagamat naka-make up ang ate Tintin, bakas na bakas pa rin sa mukha nito ang lungkot na kahit yata sa kabilang buhay ay kanyang pinagdaraanan. Maya-maya pa tinawag si Mama Meryl ni Tintin. Halika, Meryl. May ipapakita ako sa iyo pero huwag kang mabibigla ah. Dahil sa paraan ng pagkakasabi ng dalagita, medyo na-intriga siya. Bakit ka nagtatanong ng ganyan, Tintin? Pero sige, hindi ako magugulat. Ano ba kasi iyon? Paano mo malalaman kung hindi mo ko sasamahan sa kwarto? Kaya tara na, pumunta tayo roon. Wika nito at hinatak ang kamay niya. Kaya naman, wala na siyang nagawa kundi ang sumunod na rito. Merong kinuha si Tintin na isang garapon sa kabinet na ipinakita ito kay Mama. Halos malaglag ang puso niya ng masilayan na isa itong dila, ngunit medyo manipis. Kulay itim ito ngunit ang nakakatakot ay parang galamay ng pugita. Paano ba naman kasi? Merong mga butas ito. Ano ba yan, Tintin? Tanong niya rito kahit na ang totoo ay alam niya na. Nais lamang niyang makasiguro. Dila ito ng aswang. Nung madaling araw kasi na iyon nang tumambad sa amin na patay na si ate. May nakita si kuya na isang itim na bagay na umaakyat sa bubong. Nagkaroon siya ng masamang kutob kaya kumuha siya ng itak at tinagpas iyon. Kaya naniniwala kami na ang may aswang ang kagagawa niyon kay ate. Kaya Meryl, kapag may nakita kang tao na putol ang dila, siya ang aswang. Isumbong mo sa ating kababaryo iyon at para matigil na ang paghahasik ng lagim. Sige, Tintin, maasahan mo ko. Pero nakakatakot pala ang mga aswang, no? Dila pa lang, manginginig ka na. Totoo nga talaga sila. Ang nagpapakita kasi sa akin, sigbin eh. Nagulat naman ang kanyang kausap nang marinig yon. Ah, talaga? Ibig sabihin, kapag may sigbin na nagpapakita sa'yo, pinamamatsyag ka ng aswang. Meron siyang masamang balak sa iyo. Teka. May natatandaan ka ba na taong hindi mo naman kilala pero bigla kang kinausap? Dahil sa tanong nito ay biglang napaisip si Mama. Tintin, may sasabihin ako sa iyo. Nung nakaraan kasi, may lumapit sa akin na babae.
at nagpakilalang Maribel. Hindi ko siya kilala at inimbitahan niya ako sa Sabado na pumunta sa kanilang baryo. Sa bahay nila, fiesta raw kasi. Binanggit naman ni Mama Merel ang lugar kung saan yun matatagpuan. Nanlaki naman ang mga mata ni Tintin. Hindi piyesta doon. Meryl, maniwala ka. Alam ko yung lugar na iyon at siguro kaya ka iniimbitahan roon ay dahil aswang iyon. Hindi naman ako mapanghusga pero ganun yung nararamdaman ko. Hindi mo naman kilala pero biglang lumapit, hindi ba? Dahil sa sinabi ng babae, napatango na lamang si Mama. Kung ganoon, hindi ko na lang siya sisiputin. Sisiputin mo pa rin siya, Meryl, pero may naisip akong plano para mapatunayan kung ganun nga siyang uri ng nilalang. Uwi ka ni Tintin. At meron pa itong sinabi sa mga gagawin nila. Kaya naman nang sumapit nga ang Sabado ay nagtungo roon sina Mama Merel at pati na rin si Tita Claire sa lugar kung saan niyayaya sila ni Maribel. Nakita naman nila ang babae ngunit hindi na ito makapagsalita. Sa loob-loob ni Mama, tama nga ang kutob niyang aswang ito. At ito nga ang dumali sa atin ni Tintin. Pero sinet up na lamang nila ito ayon sa sabi ni Tintin. Dumating ang mga lalaki na pamilya ni Tintin at sinugod sina Maribel at ang pamilya nito. Pero hindi kayo maniniwala sa naging eksena. Kasi mas naniniwala kayo sa mga kapitbahay niyong Marites. Alright. Kitang-kita nila na nagbagong anyo ang 3 miyembro. At naging malalaking ibon ng mga ito. Lumipad na ito palayo. Mayroon ring tumakbo na isang kambing at ito ay walang iba kundi ang sigbin. Dito napatunayan ni Mama na hindi nga fiesta sa lugar dahil wala namang nagdiriwang. Gusto lang pala siyang yariin ng ganitong klaseng nilalang. Mula noon ay hindi na bumalik ang pamilya na iyon sa kanilang lugar. Sinunog na rin kasi ang tahanan nito ng mga kalalakihan para wala nang babalikan pa. Hindi na talaga bumalik ang pamilyang iyon kahit lumipas na ang ilang taon. Ganon rin ang alagang hayop nito. Mabuti na lamang nakausap ni Mama si Tintin dahil kung hindi, baka isa na rin sana siya sa mabibiktima ng aswang. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. At muli, ako po si Daryl, ang anak ni Mama Merel.